ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Uncle Dagol. And Tita Max Tanya Chinita. 3 years na pong sumalangit si John, ngunit siya pa rin talaga sa puso. Feel good morning, call and tits, at sa lahat ng nakikinig at nanonood ng programang Mga katas ng nakalipas. tawagin nyo na lang po akong Tracy. Hi, Tracy. From saan mo? Taga saan ako? Tracy Martinez. Tracy. Salamat sa pagpapatawa. Tracy. Wala ka na entry. Single na nga po ako for 3 years dahil si John na aking mahal na first love ay sumalangit po. Hindi katulad ni Mang Kanor na sa impyerno. Basic. Nagkakomplikasyon po siya sa kanyang kidney at tuluyan na nga pong di naka-recover hanggang bumigay na po siya. Alam niyo po hanggang ngayon, hindi po ako makamove on. Sobrang bait po na lahat po ng pwedeng hanapin ng isang babae sa partner ay nakakay dyan po. Gentleman talaga yan siya. Hindi ko alam hanggang kailan ako magiging ganito. Hindi pa rin po talaga kaya. Simulan po natin nung 3rd year anniversary po namin ni John. Samahan niyo po ako sa aking Mga katas ng nakalipas.
sabihin mo lang na joke to. Jan, hindi ako makakalimot sa'yo eh. Ang sakit-sakit ng ginawa mo. Mas masakit pa to sa breakup. Jan naman eh, sabi mo hanggang ulit tayo. Sabi mo di tayo mag-iwalay. Tulad ka rin ng mga lalaki dyan. Nangiiwan ka din. Yung sa'yo nga lang di na talaga babalik. Diyan naman na tayo eh. Hindi ko kaya to. Bumalik ka na dyan. Friend, okay ka lang. Tama na yan. Kasi ano na, parang uulan na Ba't ka kasi sumama? Sinama mo ako eh. Sabi na yung director, sasama daw ako. Friend, babalik pa ba yan si John? Friend, alam mo namang nasa ilalim na siya, di ba? Uy, sa langit yan. Hindi yan sa Sabi siya ilalim. nalibing sa langit. Seryoso tayo dapat dito. Nga pa na. Sorry. Huwag ganun. Tama na. Tingin mo, okay na 3 ba siya? years na siyang wala. Alam ko, ulit-ulit. Kaya nga hindi ka pa rin ba naka-move on? Ba't hinap ko mag-move on? Wala na siya. Yung 2 months nga mahirap. Wala na nagalaw. Yun lang. Yung Ito mas lang. Yun, ito 3 years na eh. Ba't ano pa rin? Yun nga, yung 2 months nga mahirap. Yung 3 years pa kaya. Huh? Tsaka hindi naman kami nag-iwalay ng tao. Mahal na mahal ko pa rin yung tao eh. Paano ba? Turuan mo naman ako yung ginagawa mo. Yung meron kang detachment Buhay style. pa naman yung mga boylet ko. Buhay pa naman. Pero yung, hindi ko, Sabi ko kasi sa'yo, sandi, ayoko naman sabihin dito sa harapan mismo ni ni John. Talikod tayo. oh sige. Magjowa ka na kasi para makalimutan ka na niya. Makalimutan mo na siya. Mars, parang magtataksil ako. Nanonood yan sa akin sa langit eh. Hindi naman kami nag-unlove sa isa't isa. Mahal ko siya. Wala na nga siya. Eh, Hindi yung pagtataksil. Kasi wala na siya eh. Pagtataksil yan. Yung iba nga nandyan pa. Naghanap na. Sabagay. Pero, alam mo yun, sumakabilang boy lang naman siya. Baka magalit siya sa akin. Wala na siya magagawa. Ano, babangon siya dyan. Ay, sorry dyan ha. Bawal mag-joke, diba? Ganito po tayo nagtabanan dito. Alam ko, pero alam mo naman na ikaw lang din kasi nahihirapan. Bigyan mo na friend. lang ako ng 3 steps para makamove on. Number 1. Bawas-bawasan mo na ang pagbisita dito sa sementeryo. Number 2. Bawas-bawasan mo na ang pagpunta mo sa sementeryo. Kasi palagi kang pumupunta dito. At number 3. Number 3, sundin mo ang step 1 and 2. Bawas-bawasan mo ang pagpunta sa sementeryo. At you live your life. Kasi ikaw yung buhay eh. Wala naman na siya. Kawawa naman kasi kung papalitan ko eh. Baka magtampo sabihin niya. Drawing lang ako sa mga promise ko. Hindi mo naman ginawa yan na buhay pa siya. Wala na nga siya. Yan ang isipin mo. Mars, hindi ko kaya eh. Mahal ko si Jan. Mahal ko si Jan. Jan! Alam niyo guys, nabuang na tong friend ko. Okay pa to kanina eh. Jan. Hoy, magulat yung caretaker ng cemetery. Manong si Poltorero, salamat po ha. Nagulat, matapon tong kape. Mayos ka. Jan. Jan!
ganun. Totoo po yung lahat ng sinabi ko. 3 years na yun, pero para bang kaapon lang na namatay si John. Ang bigat sa pakiramdam. Pero yung nanliligaw po sa akin. Ganyan kayo mga lalaki, mabilis kayo mag-ship. Ginagaya ko lang kayo. Singbait po siya ni John at may resemblance din sa kanilang dalawa. Ay, si JB. O, tama. Dito pa ikinarang. Let's go! Next scene! Talaga ba? Kaya nga eh. Favorite mo rin pala si Doctor Strange, grabe. Favorite ko kasi beach yun eh. Beach siya, di ba? How rude, tsaka straightforward. Ano kasi, ayoko ng mga common kasi na like gusto mo si Iron Man. Marami na kasing Oo, si Doctor Strange, parang nafo-fall talaga ako sa mga taong may crush sa kanya kasi parang feeling ko pareho kami ng personality. Ganun. Natutuwa Basta ako. doktor, gusto mo yung doktor. Hindi ko gusto yung doktor, gusto ko yung personality ni ni Benedict Cumberbatch. Ah, okay. Kaya pala. Mm. Oh, napanood mo na ba yung latest movie niya? Gusto mo manood tayo? Okay sa'yo Hindi kita pinipressure, no pressure. Like kailan ba? My treat. Weekend. Ginawa, wala tayong pasok. Sigurado ka? Sarap ng black coffee nila. Basta bakante ka. Yung in your own convenient time. No pressure. Sige. Weekend. Nood tayo. Game. Okay. Basta ha? Sige, excited na ako Libre mo ako Of course. Ako nagyaya eh. Okay. Kakain din tayo. Okay Ha? lang. Kakain tayo. Oo naman, syempre magugutom ako after ng movie, no? Tsaka coffee after. Sure. Ano pa? Ano pa request mo? Siguro yun na lang muna ngayon. Slowly lang muna tayo. Okay. Hanggang sa nanood nga po kami ng sine. Pero pagkatapos nun, Grabe ka. Hindi ka namamansin pag nanonood ka ng movie, no? Talagang concentrate ka eh. syempre kasi favorite ko kasi yun eh. Ba't parang matamlay ka? Meron. Matamlay ba? Mm. Hindi, baka napagod lang ako. Siguro nga napagod lang ako. Pasensya ka na ha. Kain na tayo. Uwi na pala ako. Parang sumama pala yung pakiramdam ko. Are you sure? Are you okay? Sure ako. Hatid na kita. Hindi, huwag mo na akong hatid. Uwi na ako. Sige, nakabook na rin naman ako ng movie. Hatid na nga kita. Hindi, wag na. Wag mo na akong ihatid. Okay lang ako. Kaya ko na to. Strong, independent, girl. Sige. Andyan na bala yung, ko? Yung, Sure ka? Okay ka lang, ha? oo. Thank you Pasensya ka na. Sumama talaga yung pakiramdam It's okay. Baka may nasabi Bye. ba ako? Bye.
ginawa kay JV yun? Ang bait-bait ng tao eh. Wala naman ako nasabi sa ugali niya kasi nga, sobrang bait nga. Oo. Na-overwhelm ako dyan. Alam mo, pareho sila ni Jan as in, pagka-gentleman, provider mindset, tapos wala akong masabi, sobrang pati ka mukha. Yun nga yung dahilan kasi parang, teka lang, baka mamaya ma-fall ako kasi baka ma-fall ako dahil parehong-pareho sila. Baka nanonood si Jan sa akin, sabihin niya, oh, Ano yung Netflix? Nanonood siya sa inyo? Nanonood talaga yun kung nasa heaven man siya. Huwag kang tumawa. Eh, si Jan sa gilid mo. Ayan, nakinis ka na ni Jan dito. Ayun, namula O, ako. ba't ayaw mo? Ayun nga, Eh, natatakot. halos pares naman kaya sila. So, Yun nga. aminin mo. Alam mo Type mo si JV, ano? Mars. Aminin mo. Type. Oo. Oh, sabi. Kasi parehong-pareho sila eh. Pero sino bang type mo? Si JV o si Jan? Yun yung gusto kong i-figure out kung gusto ko ba siya dahil kamukha siya ni Jan o siya yung gusto ko mismo. Yung mismo, taong mismo yun. Yun Ba't ayaw hindi mo kay ko alam ano, eh. si Michael. Ayan, o, taga Baguio siya, si Michael. Ayaw mo Basta doon? taga Baguio, babaero eh. Uy, wala ko sinabi si Riley yun. Yan, yung Martin. Ayaw mo, si Brian. Ayaw mo rin. Dami nanligaw sa'yo. Baka magalit sa akin si Jan, sabihin niya. O si Jay, from US. Ayaw mo no? Taga US si Jay, oh. Daming kachat niyan. Pag taga US, maraming ka dyan. Ganda, damay-damay na to, guys. May mga bumble yan, ganun. Ha? Ayoko Mahilig sa yan. Bumblebee. Ricky! Ayaw mo si Ricky. Ricky? Oh. Ang username niyan, Ricky04 o di apat yung babae. Why? Ayoko yan. Ay, nakon. Ang napaka-choosy mo, girl. Andyan. Carlo, ayaw mo ng Carlo, eh. Hindi kasi si Uncle Dagol pangalan nun. Wag mo na Carly. sabihin yan! May mga past yun eh. Ay, nakon. Bigyan na lang ka ng dapat din ako nagtanong. May mga... Ano pa? Wala na, tama na yun. Bahala ka na sa buhay mo. Sorry, pero Mars, normal ba yun na ma-feel ko na nakukonsensya ako, nagigilty ako na parang nagtataksil ako kay Jan? Hindi ka nga nagtataksil. Paulit-ulit tayo dyan eh. Mars, kasi Maintindihan hindi ka kami niya. nag-break. Wala naman kami sinabi na, break na tayo, namatay lang siya. Lumipat lang siya ng ibang Oo nga. ibang dimension, multiverse, pero kami pa rin. So parang nagiging lalakero ako. Hindi ako sanay ng gano'n. Sige na. Huwag ka na. Mars, parang nagtatangsik talaga ako eh. Ikaw mo na yan si JV. Gusto mo makalimutan si John? Ayan na oh, binigay niya yung sagot sa'yo. Paano malalaman na siya na yung sagot? Sinandyan siya. Kasi kamukha, no? Halos lahat, diba? Malay mo nag-reincarnate siya sa katauhan ni JV. Anong top 3 na signs na siya na to? Top 3 na signs. Number 1, Mm-mm. tawid niya ang ex mo. Okay. Number 2, kasing ugali niya ang ex mo. Okay. At number 3, Hindi ko pa alam kung pareho silang medium size. medium. Anong top 3? Ayun, ispatan mo na. Ha? Sige, Mars. Yun talaga yung topic natin. Ano yung sasabihin mo sa akin? JB, sobrang bait mo. Lahat ng hinahanap ng isang babae sa partner nasa iyo. Grabe, kahit nagkaroon tayo ng mga conflicts, yung attitude ko, consistent ka sa pagiging mabait at maalaga sa akin. Gentleman ka, Okay, on top of diretsuhin mo na ako. gwapo ka. Pero, hindi ko pa alam eh. Hindi ko masabi kung ano yung lugar mo sa buhay ko. Pero, hindi to tungkol, hindi to dahil may mali ka ha o kulang ka ha. Kasi, may gusto pa akong ayusin sa sarili ko.
ako to ha. Huwag mong isipin na may something lacking sa'yo. Okay. So, ibig sabihin, wala talaga akong chance sa'yo. I am not closing the doors. Pero, kung sensya ka na. Mahal mo pa rin ba siya? Sana wag na natin siyang pag-usapan para wala ka nang mas Hindi. kamasaktan. Para mas klaro lang sa akin. Okay lang naman. Promise. Sige. Antayin kita kung maging handa ka na. Talaga? Yes. Sorry galit ka. Of course not. Sorry baby. Pasensya ka na nadadamay ka sa... Huwag ka mag-sorry. It's okay. Thank you, James. No problem. Baka ba? Andiyan Saan na dito lang ako? Andiyan na yung move-it ko. Sige, alis na ako. Okay. Ingat ka. Ay may katapusan. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan.
na mag-iisa. May kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha.
Ha? Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga.
kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Ako po ay isang work from home mom. Most of the time naman po, work from home ako, pero sometimes I need to report to the office mga 3 times a month. Medyo demanding po ang role kahit work from home setup, pero at the same time, kaya ko pa rin namang i-manage with the kids. Kaya lang, minsan may mga araw na back-to-back yung mga meetings mula umaga hanggang gabi na sometimes wala naman akong time kahit na kumain ng dinner. Anyways, ay taray. Alam mo ba, Jegs? Yes. Sabi niya, my salary is around 120k per month. Saan Wow! po yan? Saan po ito? Na work from home? Work from home. Work from her home, 120k a month. Meron pang magandang HMO coverage. Ay. Para sa akin at sa aking pamilya. Ano bang purpose mo? Magtanong ng Magtanong problema o o mang-inggit? Kasi hindi mo pa sinasabi yung problema mo. Naiinggit na kaming lahat eh. So sabi niya, kaya lang nagbago po ang lahat na nagkaroon na ako ng mga anak na bata. Yun. So, ang tanong niya, medyo mahaba to eh. Ang tanong niya, ano kaya? Iwan ko na ba ito? Paano dun sa mga nakaiwan sa kanilang mga trabaho? May mga regrets po ba kayo? Ano po ba ang dapat kong gawin? Ba't mo iiwan yung 120k? Kaya nga. Sa akin ha? Huwag mong iwan. Nakaka-work from home ka nga kahit papano, somewhere, somehow, na naaamoy nila yung nanay nila. Kasama mo pa rin din naman Kasama mo pa sila. rin yung nanay nila. Alam mo yun, kasama mo pa rin yung mga kids. Naririnig mo pa rin kapag ka umubo sila, dumighay. Alam mo yun, yung tawanan nila. You are in such a good place. Alam mo yun? Ang tanong siguro dito, tanungin mo yung mga anak mo kung nagrereklamo ba sila. Baka na-feel guilty ka lang na ano, pero sa kanila na hindi sila, hindi ka, na hindi mo mabigay. personal na naasikaso. Kasi sa mga bata ko minsan, yung presensya mo lang na nakita na nila, that's enough na rin din eh. True. Tsaka alam mo, pag bata kasi in the eyes of a child, siguro kaya naisip ko, siya, parang kaya siya guilty. Kasi sa mata kasi ng bata, di ba, kapag ka ang nanay nila ay wala nang ginagawa, or alam nila na nandyan lang yung nanay nila, o kaya yung tatay nila, guguluhin nila, anuhin nila. So, ganun yung bata eh. Guguluhin, iistorbohin. So, natural for them. Kaya siguro, wala lang, iniintindi ko lang kasi si nanay na parang 120k na nga yung Kaya sweldo mo, nga tapos nagreklamo ka. Yung mga iba-iba dyan, di ba? 5 digits lang eh. Wala pa sila sa bahay. Cavite pa sila nakatira. Opisina nila, Makati o kaya Pasig, di ba? Tinitiis nila ng bongga-bongga, hindi nagre-resign kasi sayang naman yung kikitain. Kahit konti na lang talaga yung natitira. Tapos may mga nagreklamo ng 130k, hindi ko talaga masyado maintindihan. Nakakaloka, di ba? Pero kaya nga, gusto kong intindihin. Siguro, kasi kanya-kanya naman talaga tayo. Baka yung sabi mo kanina, Jegs, na she feels so guilty na nandyan lang ako, pero hindi ako malapitan. Kaka-join nyo to ng mga group chat ng mga mommies na gumagawa ng bento. Yan, ganyan. Yan. Baka possible na kapag influence yung mami na parang nagigilty ka na parang na para bang ang sama mong nanay kasi hindi mo sila mabigyan ng tama at anong oras. Paano
Paano na lang po yung mga working moms? Yes, oh. 'Di ba? Kami po mga working moms na hindi namin talaga nakakasama. Yung I hate to compare kasi iba-iba po talaga. Ang gusto ko lang talagang ipunto is that ang ganda na ng sitwasyon na meron ka. I mean, I know of a lot of people na pangarap nila yung work from home setup. At hindi lang ito hindi lang ito yung mga nanay na mga ka-age ko, Jegs, yung mga Gen Z. Yan na yung mga tinatanong. Pagka naghahanap sila ng trabaho, tinatanong na nila is, may work from home setup ba? Yes, yun talaga yung gusto nila Oo, kasi pag work from home setup, unless required ng company na na yung IP address na kailangan nasa isang lugar ka lang, 'di ba? Oo. Pero for others, hindi necessary basta na po-produce mo yung result. So ibig sabihin, kaya nga nauso yung mga 'di ba, yung mga Airbnb, yung mga lugar na yung co-working space kasi ibig sabihin kahit saan output oriented results, 'di ba? Nahanap ng Correct kumpanya. ka. 'Di ba? Ang dami naghahanap ng ganyang klase. Kami nga mismo ni Jigs nagtanong saan ba 'yan? Yung work from home na nga 6 digits pa, 'di ba? Hindi naman namin sa ini-invalidate yung iyong sitwasyon. Kaya lang gusto lang din namin buksan ng iyong pag-iisip. Na pag-isipan mo to na maigi kasi you're letting go of 120,000 here. Tama. Kung kumikita din yung asawa mo ng lesser o kahit na parehas na, kung magkano man yung kinikita, it still is 120,000 na mababawas. Kunyari, yung asawa mo kumikita ng bonggang-bonggang mas malaki na feeling nyo kaya, pero still 120,000 yung maaalis sa household nyo at magandang HMO coverage na marami ang naghahanap. Tama. Diba? Paano? Hindi ko mawari. Si Nicole hirap na hirap Hirap ako. Diba? Lahat ng racket papasukin. True. Diba? Okay na kahit 5,000 lang yan. Diba? Kahit malayo. Laman loob din yan. Laman tiyan din to Tama. Diba? Go na din. Bakit? Kasi mahirap po yung buhay Correct. Kapag ka-arte-arte ka dyan, walang kakainin yung mga anak mo. Tama. Diba? Wala silang, diba? That's still 120,000. Di ko maisip ang 120,000 naman. Hindi po yan ordinaryo sa Pilipinas. Kasi eto mami, tingnan mo yung sitwasyon yung mga dati, yung mga nanay dati na maraming anak na nagagawa nilang naglalaba habang may pinapatulog na bata, may Correct. nakatali na lubid sa paa. Habang dinuduyan yung anak, so diba? parang mamarakit parang kasi tumatanggap ng labada Magkano lang yung kita sa labada? Oo. 'Di ba? Pero hindi sila nag-resign sa paglalabada para mag full time. Walang panghahamak sa kind of parenting. Wala. Kasi kanya-kanya talaga tayo, depende sa strengths, ugali, kinalakihan and all. Ang nagbubukas lang kami ng kaliwanagan na marami ibang tao na mas maliit yung kinikita pero tinitiis. Kaya nga ang tanong ko kaagad dyan sa'yo, mami, nagre-reklamo na ba yung mga anak mo na wala ka ng oras sa kanila? Na talagang namang nakaka-guilty yun. Or may nangyari, tapos nandun lang siya. Diba? Nakaka-guilty yun. Halimbawa, may nangyari hindi masyado maganda dun sa anak. Nahulog sa hagdan or nagkaroon ng pasa. Kasi bata yan may mga ganun na nangyari. Tapos syempre nakaka-guilty kasi nandun nga ako, hindi ko napigilan. Kasi busy ka dun sa work trabaho from mo. home. Oo, kasi kailangan talaga busy ka dun. Kasi kung di ka busy sa 120K, Oo. paano? Ikaw lang anak ng Diyos? Hindi ito maaari. Tandaan mo, may mga ibang tao 5 oras mag-live selling para lang makakuha ng income. Yung Diba? asawa ko nga mga 5 oras na nag-live selling kahapon sa Kaya sa kanyang page. Para Diba? lang tapos may Kumita. mga magka-cancel pa na iba. true. Pero laban lang. Laban lang. Uulit daw uli siya bukas. Uulit siya bukas na mag-live selling na 5 oras. Oo. Tapos hindi ka lalaban? Oo. Huwag ganun, mami. Diskarte lang yan, mami. Kaya mo yan. Kung kulang na yung mga kamay mo sa tingin mo, pwede ka namang mag-hire na titingin sa mga bata. Taga-tingin. Habang nandyan ka. Ayan, Tsaka hindi naman yata everyday. Sabi niya may mga gabi lang naman o may mga araw na back-to-back yung mga meetings. Kasi halimbawa, dito sa opisina, may mga days na talagang bakbakan tayo. Pero may mga days din naman talaga na minsan nakakabasa pa ako ng ilang chapters sa librong binabasa ko, 'di ba? Kasi ibig sabihin,
hindi naman everyday Well, haggard. Kung diba? minsan kasi nakaka-guilty nga din naman na halimbawa yung story time, yung bedtime, may meeting ka, yung anak mo tinatawag ka, ma'am, Oo. story. So, sorry Hindi anak, mo- may hindi mo meeting. magawa, diba? Nakakadurog nga naman din ang puso yan. Totoo din naman. Pero hindi eventually- naman yun everyday. Oo, may intindihan din nila yan eh. Ay, Ang importante yung presensya mo nandan. correct. Oo. Sa 5,000 nga hinang kami. Nilalaban niya na. Nilalaban nga namin 5,000 eh. Diba? Tama. Tapos 120k nagreklamo ka, ayusin mo na eh. Naiinggit kami. Kasama mo, tambalang kumikinang. Ako po si Diego At Bandido. ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! DJ patulugin mo tonight. Me. Laban mo yan. Kaloka. Ay, sus. Totoo yan. Hindi, totoo. Real talk po yun. May mga taong inilalaban nila yung 1.5 nila. Oo. Nagpakapagod sila para sa extra racket na 1.5. 800. Kasi sayang naman. Lahat naman talaga, kahit ako nga dati, nung medyo maliit pa yung anak ko, ang sabi ng anak ko, yung parang aalis ka ng bahay, tulog. Pagbalik mo, tulog. Nakakadurog din naman ang puso. Tapos sabihan ka pa, sabi niya, Daddy, mag-ano ka na, dyan ka na lang sa Pure Gold magtrabaho sa cashier sa Pure Gold kasi marami kang pera. Tapos parang... Lagi ka pa nakikita. Oo. So nakakadurog nga din naman ng puso. But eventually, paglaki ng bata, nakikita naman at naiintindihan nila. Ganun po talaga. Hindi po kasi tayo lahat anak ng duke. So, kung di ka anak ng duke, kailangan mo talagang mag-work. Correct, oo. It's really part of it. Kabisyo, di ba? Oo. Kaya nga may tinatawag na weekends. Kaya may mga tinatawag na leave. Di ba? Kaya important yung rest kasing important siya ng workload. Kasi ito yung pambalanse ng life. Oo. I think that kaya naman yan. Oo. Sorry, hinayang mo. Sabi mo na, mukha siguro lang talaga kaming pera, pero nanghihinayang talaga kami sa Oo. 120k. Kasi yung ginagawa mo na yan, hindi naman yan para sa sarili mo, para din yun sa mga anak mo. True legit. Sa future din nila. Correct. Oo. Diba? Ito, totoo. Bawi lang, mami. Halimbawa, kung tingin mo nagigilty ka, bawian mo lang pag may free time ka din naman. Ako din, busy-busyan din naman ako mga tao, pero pagka bumabawi talaga ako sa mga bata, bumabawi din talaga ako. Oh, di hanggat ba? Kaya kaya. nabanggit ni Nicole, di ba, nag-request yung anak mo na mag-date kayo na kayong dalawa lang. Oo. Yung mga Nagawa tipong naman ganyan. ng way. Oo. Ano, sobrang busy talaga. Pero sa bagay, kung 120k, dapat din talaga sobrang busy niyan. Kasi uulitin ko, 120k sahod mo, kasi di ka busy. Aba. Medyo Lord, ha? Anong life meron yan? Charas. Anong racket yan? Anong racket? Bakit hindi ko nabalitaan? Ano ba mga epektos yan? Hindi ko nabalitaan yung 120k na yan. Tandaan mo, ang regular na sweldo ng mga tao dito sa Pilipinas na mga nasa 20 to 25k lang. Ayan. Tapos pinagsisiksikan nila lahat yun. Nilalaban nila yun. Kapag nakita nila na may binawas sa kanila yung accounting na parang hindi sila sure, iaakyat niya pa yun sa otoridad. Oo. Ganong level. Well, Oh. siguro ito, mami, yung naririnig mo sa amin sa perspective namin Perspektibo po talaga ng kulang. Perspektibo po to ng mga kulang na kulang, di ba? pero- Baka hindi natin siya maintindihan, Jigs, Oo. kasi perspektibo siya ng yayamanin. Correct. Baka, Oo. yun nga, kaya sasabihin ko nga, baka sa'yo naman, hindi kawalan yung 100k na sahod. Kasi Oo. malaki din ang kinikita ng husband mo, ng Kaya asawa nga, mo. mga ganon. Di ba, sabi mo nga, may mga kaibigan ka na talagang nag-resign, na maging full-time mother. Correct. Kasi kaya naman din ng finances ng partner. So, baka ganun yung ang sa amin, ang naipresent namin, True. perspektibo Pag ng mga ng pera. kulang. ng mga kulang at Kasi, kulang-kulang. correct. Parehas kulang sa budget, tsaka kulang-kulang yung isip. Kaya kung kulang-kulang din yung opinion namin, sorry na. Di ba? Siguro nga, iba lang din yung POV natin. Or, maaaring, sabi nga nila, ang 12K ni Diego Bandido or ang 12K ni Nicole Yala ay parehas lang ng presyo sa 120K ng yayamanin na tao. Kasi baka, iba din kasi yung mga purchases nila. Yes. Kumbaga, kung sa atin, bumibili tayo ng ganitong klaseng karne, yung kanila, ang normal sa kanila is yung karne na mas malambot pa sa friend nilang bading, di ba?
Di ba, mga ganon. Tama. Kaya yung 12K ng ordinaryong mamamayang Pilipino at dun sa 120K na sweldo, parang parehas lang. Tama. Baka ganon. Kaya parang feeling niya, wala lang naman to sa amin eh. Oo. Kasi malalaki na din yung mga purchases nyo. Kasi Correct. para magkaroon kayo ng ganyan na income, ibig sabihin medyo malalaki na, iba na din yung mga lifestyle nyo. pinipili ninyong mga mga damit, mga Ayan. brands, Tubig mga New karne. Wilkins na. Correct, panligo nyo, Evian, gano'n. Sorry, tumatawa po kami. Pag mahirap talaga pinagtatawanan yung naliligo ng Evian. Bakit? Tapos pamprito nyo ng itlog, olive oil Oh, na. 'di ba? Tingnan mo, ang hirap-hirap namin. Pang- Social na social kami sa olive oil. Pang deep fry mo ng french fries, olive Oh, oil. 'di ba? Tingnan mo. Samantalang kami. nag-recycle kami ng Correct, mantika. correct. Sabihin ko sana, samantalang kami. 'Di ba? Yung mantika namin. Itim na, hindi pa namin tinitigilan. Oh. 'Di ba kasi sumasarap siya pag halimbawa una mo siyang prinito sa fried chicken, lagay mo sa garapon, 'di ba? Gagamitin mo sa pritong isda, o 'di ba? Naghalo na yung lasa ng fried chicken dun sa isda. Oh. Ganon. Ayan. Ikaw kasi paggamit mo ng olive oil, tapon agad. Taray, mayaman. Uy, di ikaw na anak ng Diyos. Apakabongga mo, friend. Sana all, di ba? Ang nakikita ko lang dito talaga, Jegs, iba-iba talaga tayo ng POV, iba-iba tayo ng estado. Tama. Kaya, di ba, kung ako, ang dami nating sinabi kasi nag-compare tayo eh. Oo. Pero hindi dapat mag-compare. Kumbaga, ang sinasabi lang namin, nagbibigay lang din kami ng ibang POV Kasi na again, maaaring hindi naman niya nakikita. Ang pinanggagalingan namin is yung Hikahos. Hikahos, 'di ba? Kulang na kulang. Yung 100K napakalaking bagay na sa amin. True. Pero hindi namin alam kung para sa yung 100K is just 100K. But, parang 10K lang sa'yo. Yan, oo. Kasi nga baka naman tuwing lalabas sila na family. Oo. Kunyari tayo, lalabas tayo ng pamilya. Ang range ng labas, kunyari kain sa labas nasa 2K to 5,000. Let's say, mahal na yun pag nag 5K. Actually, 2,500 nanginginig na ako. Ano ba ito? Ba't ang mahal? Ba't ka kasi nag-mango shake? Diba? Ganon. Sabi nga, kain namin ni Mrs. 95 pesos, 2 ulam na eh. Tingnan mo. So, manginginig-ginig pa yun pag naging 500 yung pagkain nila, di ba? O kaya 1,000. Pero that's us. Kasi nagbabase kami, kumbaga ang computation namin, ay base din sa kinikita. Ganon. Baka naman sila, every time lumalabas sila, 15K. Ayan. Baka normal sa kanila yung 8K. Baka yung 100K baka ganon. sa'yo, it's something Is parang na maliit lang. Kaya parang it's willing, okay to lose, di ba? Parang ganon. Kaya willing siya to to let it go. Yan. Taray, edi go. Hindi, ikaw na. Galit. Ikaw na. Nakakainit ka rin ng ulo minsan. Ganito, medyo puyat kami, tsaka napagod. Huwag kang naggagaganyan kaya mo. Diba? Baka ganun na sobrang laki din ng mga expenses. Baka yung household nila ay, Jegs, diba? Baka tayo, kunyari, magkano ang kuryente ninyo sa bahay? Magkano, kunyari? Mga yung huli. sabihin natin, Kunyari, 2,500. Let's say 2,500 or 4K, ganyan. 4K. O kaya sige, lakihan na natin. 8K. 8K. Para malapit sa katotohanan. 'Di ba? Yung 8K. Sila baka 80. O kahit hindi 80, siguro mga 40, gano'n. Pag malalaking mga bahay na naka-aircon the whole day, 40. So tapyas na yun, 80K na lang. 'Di ba? Ang natitira sa sweldo. Pero 80K pa din. Hindi ko talaga mawari. Hindi namin ma-reconcile sa mga utak sorry, namin. pasensya na. Hindi ko talaga maipagdikit. Kasi, pero pag sa mga mayayaman, wala yan wala lang siguro yan. Oo. Kaya nga kung minsan, halimbawa, kunyari may mga kausap na mga yayamanin. Ayoko may mga diskusyonan tungkol sa Asawa ko si ganito minsan halimbawa, mga kausap, mga yayamanin. Sasabihin niya, gabi nga yung binayaran namin, uminit yung ulo ko sa, kuryente, bayad sa kuryente, ganito. Dati naman, ganito lang. Ganyan. Kayo, magkano yung kuryente ninyo? Tapos sabi nila, ranging from 35 to 40. Sabi ko, makareklamo ka. Mukhang mahirap ka talaga dun sa part na yun, Hindi, sa amin yan, di ba? Nung isang beses na magkasama tayo, di ba? May nagkukwentuhan, milyon na pinag-uusapan. Kaming mag-asawa, nagpipisilan lang kami ng kamay.
Sa ilalim ng mesa. May magbabanggit na allowance ko nga sa anak ko, sa linggo, 15,000. Sabi ko, 15,000. Kalahati na. Buwan natin. Uy, talaga? Kalahati ng buwan natin? Hindi rin. Depende sa collection. Depende sa collection. Hindi rin. Di ba? O eto na nga, usapan namin isang araw. Ng mga DJ, sabi ko, okay lang ba sa inyo? Malayo to, ganyan. Pero ito lang yung libre namang kain. Sabi ko. Tapos sabi nila, ayos na din. Ang pinag-uusapan, laban. Ang pinag-uusapan namin dito, kano lang talaga, guys, ha? As in, magkano lang. I mean, like, sa effort na gagawin at sa layo, magkano lang. Pero, laban. Di ba? Sabi nga, usap nga kami kanina ni Uncle. Sabi ko, may anda naman ko. Uy, may pakimkim. Sige, go! Carry lang. Ayos na. Kaya hindi namin ma-reconcile yung ile-let go yung 120K. Kami hinayang kami. Kung pwede ka lang namin talian, itatali ka namin. Tama para bang, or pwede bang, ambunan mo kami ng part ng 120K, kami magbantay ng anak ko. Maparakit naman dyan. Tagabantay ng bata, di ba? Nanginayang kami kasi sayang eh. I-drop mo yung anak mo dito sa sa Lab Radio. Paghahatian namin, magkano ba yung lalapag mo? 20, 30? Kami bala, pagbalik niyan nito sa bahay mo, ano na yan? Outspoken, outgoing, diba? Gusto na mag-DJ pagdating ng araw. Yan. Ganon. Iwan mo lang dito tapos sunduin parang ginawang Daycare. Hindi, racket din. Tingnan mo, willing kami rumakit. Ganyan kami ka-willing. Tama. Kasi sayang eh. Hindi mo, wala lang, share pa. Ang dami naming shinare, di ba? Hindi namin mabitawan yung usapan to na to kasi parang hindi namin mabitawan kasi hindi mo alam kung ilang beses ako fina-follow up ng mga empleyado dun sa magkanong TF nila na hindi pa nila nakukuha. Tama. At pag nalaman mo kung magkano yung pinaglalaban, baka baka yakapin mo at talagang i-appreciate mo yung 120K na gusto mong i-let go. Yun lang. Di namin mabitawan eh. Kasi, sinasabi ko sa'yo. Ako na nag-uumpisa kami sa tambalan ni Chuper. Promise na nag-uumpisa kami, lumaraket kami para sa pagkain. Kasi ang nasa utak namin, sayang din. Totoo. Pagkain yan eh. Kahit ako din nung nagsimula ako sa radyo, iimbitahan ka na mga ghost, walang bayad, pagkain lang. Mga mangga, iuwi mo. Ganyan. Goods na. Goods na kami dyan. Diba? Tingnan mo, fast forward to today. Madami ding content creators na walang cash involved dun sa, kunyari, event na pa-attendan sila, pero sinabihan lang sila, bigyan ka namin ng souvenir, tsaka ng kain kayo for free, ganyan. Tapos siguro chance to meet may artista, ganyan. Ibig sabihin, walang nilabas talaga na cash, produkto lang. Or service. Or service, or whatever. Baka may libreng facial. Kung ano man, di ba? Laban na. Laban na din. Wala lang, sinasabi lang namin na ganun po yung normal. Yung condition mo hindi normal. Di normal namin yung 120K eh. Tama. Di namin mabitawan yung topic, pero tapusin na rin natin, di ba? Aba. Pag-isipan mo yan. Think about it long and hard. Yes. Sayang din yung 120K. Ha? Alright. Siya na. Sige na. Bye everyone. Mamaya ulit kwento ni Mayawagang Burnay. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bataw-bataw pick. Runong kanan.
Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige,
Bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala... Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
Nicole Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Paula, avid listener ninyo since 2016. Nung una, sa radyo ko lang po kayo napapakinggan. Natuwa po ako nang magka-podcast kayo kasi ngayon, kahit anong oras at kahit nasaan, naririnig ko na po ang programa ninyo. Sana po ay mabasa ninyo ang sulat ko dahil gusto ko pong marinig ang opinyon ninyo. Ganito po kasi, 5 taon na kaming magkasintahan ng boyfriend ko. Wala naman po ako masasabi sa katapatan niya. Hindi ko siya nahuling nagloko, hindi siya babaero, at never niya akong binigyan ng dahilan para magduda. Kaya siguro mas masakit tanggapin ang nangyari recently. Hindi ko kasi kailanman inakalang darating ang araw na ako mismo ang magtatanong kung maaari ko pa bang ibalik ang dating tiwala ko sa kanya. Kamakailan po kasi, nag-inuman sila ng mga friends niya. May mga babaeng entertainers daw doon sa bar. After 3 days, hindi na siya mapakali at nakokonsensya daw siya kaya ipinagtapat niya sa akin na may isang entertainer na humawak at humaplos sa kanya. Lasing na lasing daw siya kaya hindi na siya nakapalagpa. Wala naman daw ibang nangyari bukod doon. Paulit-ulit siyang humingi ng tawad at kitang-kita ko naman ang pagsisisi niya at alam kong hindi naging madali para sa kanya ang umamin sa akin. Tambalang kumikinang dahil matagal ko na kayong pinakikinggan at pinagkakatiwalaan, nais ko po sanang magtanong. Kay Diego Bandido, totoo po ba na kapag sobrang lasing nawawalan talaga ang kakayahang humindi? Kay Nicole Yala naman po. Ayan. May mga direktang tanong. Kung nalaman niyong hinawakan at hinaplos ang asawa niyo ng isang babae sa inuman, okay lang po ba sa inyo yon? Naguguluhan po kasi ako, nanghihinayang po ako sa 5 taon ng pagmamahalan, pagtitiwala at katapatan. 5 taon niya po kasing ipinakita na mabuti naman siyang partner. 5 taon na wala siyang ibinigay na dahilan para pagdudahan ko siya. Kaso lang, nasaktan po kasi ako. Hindi ko po kayang basta na lang sabihin sa sarili ko na kalimutan na lang yung nangyari. Hindi ko po mabaliwala yung nararamdaman ko dahil alam ko na nabasag yung tiwala ko. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Paula. Paula! Paula! Ano na? Alam mo na, ramdam ko kay Paula yung talagang damdamin niya na gustong patawarin na hindi. Kasi talagang paulit-ulit, tingnan mo, bago niya pa kwento sa atin yung ginawa ng kanyang, ano ba to, mister? Asawa? Boyfriend niya pa lang. 5 years na silang steady. Ayan na, bago niya ikwento yung ginawa ng kanyang boyfriend na pupunta sa bar, ganyan, na ang dami niyang sinabi na mga papuri kung gaano ka bait. Binild up niya talaga eh. Na para bang, kaya, ewan ko kung anong dahilan ng pagbibuild up mo, no? Para ba mabawasan yung
masasabi namin hindi maganda tungkol sa jowa mo. Kasi sobrang torn siya dun eh. Kasi alam niyang mabuting-mabuti naman. Kaya lang, may isang pagkakamali. Diba? Na ayaw na din naman niyang i-disregard dahil doon sa 5 years. Kaya ramdam na ramdam ko talagang na conflicted conflicted itong si Paula. So ngayon, punta tayo dun sa mga katanungan para sa ating dalawa. Ano yung tanong para kay Diego Bandido? Ang tanong, Kung nakakalimot ba? correct. Kapag ka ba talaga nadadala ng sobrang kalasingan, nakakalimot ba? Well, Ayan. on the perspective ng siyensya, sa psychology, ang kasi, depressant kasi yung yung alcohol eh. Dinidisable niya yung logic mo kung minsan. Ayan, correct. So, kaya yung critical thinking mo, wala na. So, yung decision making mo, nai-invalidate. Kaya nga 'di ba kapag halimbawa nakainom ka, yung dati mong mahiyain na personality, biglang nababaon sa lupa, bigla kang sumasayaw sa ibabaw ng upuan. Bigla mong nasasabi ang iyong tunay na nararamdaman kahit on an ordinary day, hindi mo naman yan nasasabi. Diba? And that's science speaking. And actually, pa yan ni-reaffirm pa ng sinasabi sa Bible. Ang sinasabi sa Bible, hindi bawal yung pag-inom, yung pagpapakalasing. Kasi that will lead to debauchery. Ibig sabihin, kahalayan. To sin. Kasi wala ka na nga sa tamang pag-iisip. Hindi mo na nakokontrol yung sarili mo kasi more on ang tumatakbo na dyan is more yung amygdala na ng utak mo eh. Yung feelings na. Yung logical thinking, walay na. Kaya sumasablay. Kaya diba? ganoon. So, dun to answer the question na kung ang sobrang kalasingan ba ang dahilan kung ba't hindi ka nakakahindi, the answer is yes. Yes. Oo, 'di ba? Ang tanong naman sa akin, tanong kay Nicole Yala, pag kung hinawakan, di syempre kung yun lang yung tanong, di syempre magagalit talaga ako. At hindi naman okay yun. Hindi naman tama na sabihin ko, okay lang yun, lasing naman siya. Diba? Hindi talaga okay. Hindi talaga okay. So to answer that question, no, it's not okay. Ganyan. Pero kung tanong kung hihiwalayan mo ba dahil yun sa siguro ganyan? pwede pa nating pag-usapan. Yan, Diba? Pwede pa nating pag-usapan. Kasi totoo naman na meron talagang under the influence of alcohol. At kapag ka nakainom ka talaga, yun yung mga scientific na mga pinagsasabi ni Diego Bandida kanina, 'di ba? At alam naman natin 'yun sa lahat ng mga taong nagsisi sa mga ginawa nila nung sila po ay nakainom, 'di ba? Alam naman po natin talaga na may mga bagay talagang hindi napigilan. Ikaw may maalala ka ba na nung sa sobrang lasing ko hindi ko maalala. Pinagsisihan mo. Madami ako mga bagay na pinagsisihan ko dahil nakainom ako ng sobra, 'di ba? At minsan may yung mga na-wheelchair nga, may naalala mga mo ba yun? correct. May mga sinasayawan na wala naman talagang itsura. Nalala si Bugs Bunny. Meron pa dyan, yung di ko makakalimutan eh. Nakwento na yata natin to si Tanya Chinita dati. Nung same inuman na yan. Sabi niya sa akin, Mother! Order pa tayo! Sabi niya, sagot ko yan! Yung isang drink doon sa bar na pinuntahan namin, 4K po. So sabi ko, sige, sagot niya. Sabi niya, pero ikaw muna magbayad, ako na bahala. Parang wala nangyari. Kasi nga, kapag ka nakainom ka, kaya wala na talaga, tingnan mo, yung mga pagsisisi ng mga iba, magulat sila, yung credit card nila, nakaskas ng sobra nung gabing yon. Kasi nga, hindi na nila napigilan. Sobrang saya na din talaga nila. Iba yung nadala ng alak sa eksena ng kanilang buhay. Nakalimot po talaga. Diba? Yun talaga yung nadadala ng alak. Ayan, na-override ka na ng emosyon mo. True. Yung logic, critical thinking, nawawala na. Diba? Kaya, sablay ang desisyon. Correct. So, ganon. Yun ang nangyari doon sa boyfriend mo. Kasi sabi mo nga, okay naman talaga siya. Kaya lang sumablay, uminom. And I hope that this serves as a lesson for him. Sana. 'Di ba na kung mag-iinom siya, yung for the purpose of merrymaking. For the purpose of trip, fun lang. 'Di ba? At alam dapat ng lahat ng mga manginginom kung hanggang saan lang po tayo. Dapat you know how to handle your liquor na ika. Correct. Or, kung halimbawang gusto mo talagang i-all out yan, siguraduhin mo na merong isa sa inyo na pwedeng sumuway sa'yo. 'Di ba? Na sabihin sa'yo na,
Tama na yan, ha? 'Di ba? Natandaan ko recently may ganyan na inuman na sa sobrang tindi ng pag-iinom niya, punta siya ng punta doon sa open bar. Ang lasing na siya. So may mga tao sa paligid niya, kami na nagsabi na doon sa bartender. Wag Sinabi na. namin sa bartender, pag nagbigay ka sa kanya, 'di ba? Ang ibigay mo sa kanya ay juice, 'di ba? Ganon. So dapat merong ganon. It's a lesson talaga to be learned na merong mga tao sa paligid mo na magsasabing, uy, ano yan, itigil na yan. Huwag na yan. Hanggang sumusobra na yan, di ba? That may ganon. Kasi ano yan it's a fact na may mga tao na matitino, na mga tao, tapos biglang nung nakainom, nag-ibang Hindi anyo na sila matino. Totoo yan. Di Pero ba? baka nire-respeto mo, tapos yung gusto niyang, wag mo akong respetuhin pag may karga na Oo, 'di ba? Totoo 'yun. Okay lang, wag mo ako na nakakalimutan nila yung posisyon ng kausap nila. 'Di ba? May mga ganong klase mga bagay. Natandaan ko yung sa isang inuman session. Recently, nakainuman ko tong girl na to Tapos nakainuman ko siya ulit on the second time. Siguro dun sa unang beses na kasama ko siya, ang dami ko yatang naikwentong mga hindi dapat na maikwento. Na nung second time na nagkainuman kami, ni-reveal niya lahat na parang, ano time na yun, hindi ako masyado nakainom. Gulat na gulat talaga ako sa mga ni-reveal ni ate girl. Lahat ng mga sikreto mo. Gulat na gulat talaga ako na para bang Diyos ko Lord. Hindi ko alam na umabot ako dun sa sukdulan. Hindi naman tayo close. Kasi nga, wala na Hindi na diba? Pero it's a lesson. Diba? Yun, natutunan ko yun na, ay talaga, hindi pala dapat talaga umabot dun sa level ng sukdulan na pwede kanyang i-blackmail, pwedeng itong gamitin laban sa'yo at ikasisira mo talaga. Si Nicole, malalaman mo pag wasak na, pag humingi na siya ng sorry. Tawad. Sorry. Sorry talaga. Uy, Jun, sorry Tapos iiyak na yan. Iyak, magkikitara. Ganyan, 'di ba? Pero alam ko kasi na kaya umu-all out ako ng ganyan pag alam ko may magbabantay. Lesson sa akin 'yan, 'di ba? So, lesson din 'yan sa jowa mo na ako para sa akin, hindi madali yung pagpapatawad, pero hindi dapat maging basehan ng isang pagkakamali, correct. 'di ba? Yung relationship ninyo. Kasi ang naman kahit sa batas naman, tinitingnan naman nila yan, unang-una, yung tao, kung may record ba to sa barangay, may record sa pulis, kung nagkamali. So, yan kasi ang mag-verify ng talagang karakter ng isang tao. Pagkatao. So, nakita naman lang, wala namang reklamo, wala namang ibig sabihin, nagkamali one time lang talaga. na nagkamali. Lalo pa yung pagkakamali na yun ay may influence pa ng alcohol. Yes, Diba? So, talagang wala sa tamang wisyo. Pero hindi natin sinasabi na okay lang. Okay lang. Hindi okay. Hindi talaga okay. At kailangan mo talagang i-highlight sa kanya yun na nasaktan ka talaga dito, hindi okay yung nangyari. Kung nagtatampo ka pa rin, kung kailangan ninyo ng time off together, kung kailangan mo i-rebuild, diba? Ibigay niya sa'yo yun. Kasi hindi naman talaga madali yan. Kaya, tsaka kailangan niya, you have to, siya pala, yung boyfriend na kinakailangan, i-win back ka niya. Ikaw. Huwag mo rin din pilitin yung sarili mo. Oo, na sa ngayon maging okay ang lahat. Ganyan, hindi. Wag. Kung Correct. ano lang yung kaya ng puso mo munang level ng pag-uusap, sige go. Ganyan, 'di ba? Pero ako may bearing yung umamin siya Yun. May bearing Isa yung pa yun. nagigilty siya, Correct, yung isa pa bang yun. hindi siya makatulog na 3 araw niyang 3 araw ba niyang dinibdib or yung ganun. Parang nakonsensya siya, 'di ba? Ibig sabihin, alam niyang may mali Correct. Ganon. At alam mo doon na sa pag-amin ng isang lalaki na na mahal ka niya. Oo. Mga ganun. Ako para sa akin, 'di ba, sabi ko nga ayoko ng mga ganito na nahihirapan ako magpatawad, 'di ba? Pero lagi lang din nating tandaan, hindi naman tayo perpekto talaga lahat. Yes, Tsaka palagi ko naman yung alak talaga yun. It's a lesson learned na parang hindi siya pwede sa alak. Hindi pwede. Na pag nagpaalam, 'di ba? Una sa lahat, nagpaalam ba na pupunta sa girly bar? Kasi kung nagpaalam naman siya, tapos pinayagan mo, in the first place, alam mo sa sarili mo na may posibleng haplusan na magaganap. 'Di ba? So, may din nating himay-himay
himayin to eh, para maintindihan ng jowa mo kung saan masakit eh. Pwedeng nag-ano lang siya, nagpaalam siya pero hindi niya sinabi na dun sa ganung klaseng ano siya pupunta, 'di ba? Ikaw naman di ka rin nag-usisa, pinabayaan mo lang din. Lesson lang din naman sa iyo Kasi na sa sobrang trust mo doon. tiwala mo, Oo. 'di ba? So lesson din ito sa iyo na minsan tatanungin mo din, 'di ba? Oo. Hindi yung okay lang ang lahat. Tama. Ganon, 'di Ayan. ba? Ay nako, pag may alak talaga may bala. Tama. O hinay-hinay lang sa pag-inom. Kasama mo, tambalang kumikinang, ako po si Diego Bandido. At ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Naalala ko Yun. talaga yung Oo recent. Ano yan eh, nung kasal ni Rocky nung una, Oo. yung intimate wedding. Sobrang basag ako nun, di ba? Oo, Tapos tapos 2 years yung pangalawa- later, Oo. meron na naman siyang yung para sa wedding for all, Oo. celebration So, for all. Yung lahat So, ng yung- mga nilitanya mo doon, Doon sa sa'yo. ibinalik sa akin. Ay, sabi ko sa'yo, Jigs, nasushook ako talaga na para bang may mga nirecommend siya sa akin na para bang ano? Promise. Alam mo ba, sa sobrang, siguro baka nga, hindi ko alam kung nakainom na din siya ng sobra or yung girl na yon or talagang sadyang yung revelations talaga nung first inuman matindi. Pero talaga humingi ako ng tulong sa isang natin kasamahan. Sabi ko, save me. Sabi ko talaga, save me. Gumaganon ako, yung para bang alisin mo na ako dito kasi nagki-cringe na ako dun sa mga kwento niya. Talaga. At yun yung kagandahan doon. Dapat alam mo kung kailan meron pwedeng humila sa'yo, paalis, palayo, kapag halimbawa parang feeling mo in danger ka na. Feeling ko kasi nun in danger na ako. Nakakaloka. Basta ganyan. Make sure na as a manginginom, madami tayong makukuhang learnings dyan. At maraming learnings kasi marami ka talagang pagsisisihan. Kaya nga maraming learnings eh. Tama. Wala namang learnings kapag happy lang ang Correct, lahat eh. correct. Pero kapag may sumablay, Oo. may nangyaring hindi maganda. Nandyan yung mga learnings. Hindi natin sinasabi na dapat sumablay para matuto ka, pero nangyayari talaga Ayan. yun. Pero sa'yo, Paula, I don't think na hiwalayan ka agad. Siguro, iproseso mo. Yeah. And in fairness naman din sa boyfriend mo, oo, mali yung ginawa niya, but his record will speaks for itself. Oo, correct. Tama yung ginawa mong example yung kapag ka sa barangay pinatawag kasi nanapak, 'di ba? Oo. Ano ba 'to? Nananapak na ba to yung history? Oo. Kaya nga 'di ba kapag halimbawa may history nga ng laging nananakit na nananapak, medyo 'di ba may bigat yung kasalanan Oo. kasi ginagawa Kasi may niya na pattern talaga na eh. Oo. ito wala. May mga tao kasi kuminsan na talagang nagkataon lang na nagkamali, bumigay, napilitan. Yan, may mga ganon. Oo. So, yun. So, Good luck sa boyfriend mo. usapan niyo. Yung good luck talaga sa Oo. boyfriend mo kasi siya talaga yung mag-win back sa'yo. Siya yung yun. gumawa ng kasalanan. Tama. Next Alright. time, huwag sa sobra. Oo. Ha? O siya, salamat na marami mga kabisyo ha. Ingat po kayo. Bukas ulit. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bataw-bataw pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako.
Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan?
Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa
Ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka, pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala... Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin,
mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025.
Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot
isa. May kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige,
Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jut? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Pagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya.
nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano?
Then, next question. Single ka. Force! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga